Sa tong orasyon Bay tananoy. para sa gabos, para sa pamilya. Kusog-kusog daw tabi nal kidit gyud sa loob tabi nal. Lang kawan daw tabi kidit nal. Lang kawan daw tabi kidit. Sige daw. Pay tananoy, pinky on mo baby. Tanon, damarienda, merienda, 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 merienda. Merindal na merindal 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 merindal. Mga Bicolano, sa man na partikan mundo, welcome po sa inyong programang welcome po mga tugang sa inyong programang Pinky on Mo Baby. Aldaw ngunyan. Araw ngayon ng ano ngang araw ngayon araw ngayon mga tugang ng Sabado, pitsa uno na palang ka na Agosto adi. Agosto 1 2026 August 1 na pala ngunyan. Adi, makaskason sa lan oras. Kumusta lamang po nga mga boss? May mga birthday ngunyan. Happy day, happy day, happy day, happy day, happy day, happy day. Kasabay niya to mga tugang si Ronald Baldo sa tuyang technical department sa Luwas Mega Force Patrol. Kung may mga bareta, mauran-uran ang pagkaaga. Adi, kunyan ang pagkahapon. Badi lang, taapudan ta daw muna ang pag-asa ha. Balon ta daw na apudan ang pag-asa. Mga tugang dahilan sa init po kan sa tuyang panahon. Sige daw, ang panahon ngunyan, tingnan natin ang init ng panahon. Sige daw, uran, maurano ni. Makusog tabi ang bagsak kang uran. Baka epekto ni kang slow pressure. Mahapot daw kita ha. Baka epekto ni kang low pressure mga tugang na mamatian dyan sa may gawagang low pressure di ba Ronald sa may Giwan Samar, pero sabi yan dapo na low pressure na garharyo manan sa maging bagyo. Hello Sir Henry? Ay, good afternoon amigo Melvin. Yes po, sir. Yes sir, opo. Mauranon ba amigo? Ano tabang kaus sa tabi kay ni? Yung trap pa rin po ng low pressure area po yung kausa ko ng mga pag-urap po dito po sa Bicol region, sir. Kaya daw, ade. So, dara kang low pressure area. Pero tama ba? So, hindi mga pirang aldaw na tabi ni amigo, Melvin? Ito pong low pressure area, sa ganyan po, mababa po yung chansang maging isang bagyo po ito. Pero, inaasahan po natin na malulusaw po ito sa mga susunod na araw. Pero, hindi rin po inaalis ng pag-asa na pwedeng ma-develop po ito into low pressure area. Ayun, oo. Ma-develop ito into tropical depression at pagkalipas po ng ilang araw ay malulusaw din po ito. Dahil lang po doon sa pagano po nung yung extension po nung bagyo po sa labas po ng sa labas ng Philippine Area of Responsibility. I see. Pagpahina po dito. Pero ito po mga pag-ulan po natin, possible po ito na magtagal po hanggang Martes po. Okay, sabi kan texter tadigdi, mauranon da kas bago sa may Southern Barangay kan Legazpi. Yan baga sa may Pataisan baga tabi Melvin pama nito area. Mauranon da kas bago eh. Sabi kan texter ta. Opo sir, sa ganyan po yun po talaga yung mga nagkakausap po ng mga pag-uran. Ito pong trapo extension po ng low pressure area po na nasa loob po ng Philippine Area of Responsibility. Yes, ang hadit ko kaya dyan, baka amigo kun kumusugang uran, iyan baga na mga mga po ganyan sa mayon volcano, sa mga volcanic debris baga, baka ibuso lang pababa no. Di man tabi makusog ang pag-uran ta, na pwede magkasaki makusog na flash floods. Sa forecast po ng pag-asa, wala naman po tayong nasa ng mga severe na mga pag-ulan. Kaya nga po na ma-exceed ng mga 20 mm, 50 mm, or greater than 100 mm. Mga light to moderate lang po yung inaasahan po natin na pag-ulan po, dulot po netong trap ng low pressure area. Ayun. Okay. Sige tabi amigo. Salamat. Mabuhay ang pag-asa.
Salamat din po, Sir Henry. Alright, thank you so much mga tugang. Iyan po ang verification niya to. May kinaraman tabi mga tugang sa kamugtakan kang ano ini kan sa tuyang panahon. Hindi po mga tugang sa tuya na palibot. So iyan tabi ang saro sa mga ano yan ha. Hilingon. Nindo tangani po na maiwasan ang anuman na problema. Tabi mga tugang sa tuya tabi na kapalibutan. Alright? O di sige. So may mga birthday dyan. Haberday, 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 haberday. Tabi. Pakitext na lang tabi sa 0969-088-5548. 0966-203-0034. Yan sa mga birthday celebrants natin dyan. Happy, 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 haberday, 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 haberday. Haberday, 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 tabi, haberday, haberday. So mga daiman tabi dyan ki mga birthday, yan ha. So mga daiman tabi dyan ki mga birthday, yan ha. So sa tuya tabi na mga kuan mo yan, mga birthday boy, birthday girls. Good afternoon tabi sa Indo ha. Madali lang talingon ko daw kung kumusta ang sa tuya na paano nga na sa paghanap ko kaini kang sin nga na akong maadi si GB News Online. Okay, i-click na daw ini kon. Ano naman, mahiling tango niya na pagkahapon. Sa tuya tabi na mga kwan ha. Ano ini? Sa tuya tabi na mga nakantabay sa tuya tabi na programa. Oy, good afternoon da tabi kay comment. Kung nga, comment na mahiling ta. Good afternoon tabi kay wala ito nga pala ay si Aida Kaunka. Yan, good afternoon. Madam Aida Kaunka, tabi maray na hapon daw, mauran masira magkape. Totoo tabi Madam Aida Kaunka, the best talaga ha. Magkape-kape kita mga tugang sa tuya tabi na mga haro. Iyo nga ni, masira mo ngunyan so kon baga so gari ano pudgaan, so gari ano nga nga pudgaan, so bulgur ito so sampurado, yan the best yan na soro sampurado tabi, yan ang tunay mga tugang na kun kita tabi makaong kisampurado na so mainit ay nako, pero ang gusto ko sampurado daw ang gusto ko daw sa sampurado so ano ini, so medyo malipot-lipot na, di ba? May bata gusto ko kanso may kwan Ma Rosalinda Dimeterio, good afternoon. So gusto ko kanso igwa ki tipo. Yan. Maray na hapon tabi from Pawa, Tabaco City. Si Mary Janet Baranda. Yan. Good afternoon tabi. Sa tuya tabi na mga birthday celebrants ngunyan. Mag-text lang tabi sa 09. So number ko nga dito. 0969-088-5548 0966-203-0034. Okay? Yan tabi mga tugang ang pwede nindong ano yan ha. Yan tabi mga tugang ang pwede na hilingon tabi ngunya na paghapon. Hindi po sa tuya na programa. Okay? Kaya po mag-text lang tabi. Ang sa tuya tabi na mga kababayan dyan na mga texter natin. Hello, good afternoon. Ay, Made. Wala pa. Nakasabit guys. Sorry, Made. Nakasabit guys ba ni tabi sa Batnon? Gari ba ko nagari nakasabit sa kwan sa gari suminabit di sa kwan sa timon. Suminabit sa timon kan motor, Made. Diba, masakit ka ang bag ko Masakit ka ang bag ko Ararom nga ni, hararom? Duman sa may kantil masyado suminabit Di mabuso. Ay, kawadailing sa loader, me. Basta, Made. Sa Lunes na iyo. Pwede na, saday na. Mama, pagkatapos mo, di mo na ako sa ubi ka? Bro, dahil ka man kimagin bo. Dahil man yan di ba? Kaya daan gibon mo talaga, Made, maghalap. Walang magagawa. Doon daan sa'yo mo sa nang pwedeng gibon, makimahirak.
Madi, Opo. kani ka daraga ka para kapira ka man na bata. Talaga po ka. Laya sa akong kan. Ano ako, dalaga ako. Tangulokon mo kay Madi garo. Gari ka baranwiton mo. Ano? ang ulokon mo gari ka baranwiton. Dahil man. Tulak-tulak. Gari ka Madi masinubadon ka. Gari, Oh, bako. gari pag pinaon ang kikulang butan, sisubad mo tulos. Tama? Ha? Dahil man. Kiri kita ma magtulog ato. Kirita kita man sa namadi. Tuwa na. Kumusta na sa natabigyan sa ginubatan si ano? Chay. Si Madam na Marihon Rato. Ano nga nagdangog gani oh. Ha? Hinihintay ko talaga ang call ni Mading Sena. Nagluluto po ako ng super masarap na champurado with choco cow, with muscovado and konting gata. Bahaw, pamahawang. Masira mo nini. Kirindalan. Dahil ka magparakaon Madi ki bahaw. Para ang ngunyan, sa mauran. Nakapahugak yan. Ha? Nakapahugak, bahaw. Uy, Nakapasok. ang masiramong kaan Madi. So, uyan bagang bahaw. Sabuan mo kilabaw. Asinan mo, pakalag ka doon apon kan, basa-basa, masiramon. Ay, sabo ko lang gad. Yan tabi Madi, yan ang pagkaon kan mga bibatugan. Mga batugan. Ano? Mga batugan. Iyo gayon. Baka saro ka. Hindi na. Okay na? Okay. Ingat Madi. Ingat man. Di lamang kilambing. Bye-bye. Maloy ang lambing. Walang lambing. Maloy yan. Ba mo talaga ang gurang maglambing ano? Good afternoon. Hi. Hello. Dakol na dai natunawan sa laban kan Ligaspi Buda Apolanggi. Bawi na lang sa sunod ata na nga ni. Dog baga sa Ligaspi. Di na og Suligaspi kasubanggi. O baga ni dyan na banggi. Giri makawat so baka kay nagwaki import. Garo si Terence Numayo ang import gayon. Gari waki import tabi taon. Bantayan nindo bantayan nindo. Nagari matindan laban taon mga tugang sa satuya tabi na game dyan na banggi. Dyan tabi sa Albay Astrodome. Alright. Mga liver lovers, kumusta po ang lifestyle natin? Party on atay later, nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up, kaya naman may bagong Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamin. May mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay, pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon na nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage sa liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay maring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ng araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na tayo. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug. Anong Mercury? Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Alright, o di kita mga tugang sa uyang pala naltsukwang ko so sa imong kuwang palan so ko na so tataramon tapalan madali lang so ko na bukasan ko so sa kuyang messenger palan may lang tabi Ronald tayo ang palan sukan mo sa tuyang tataramon sa
Sa tuyang tataramon ngunya na hapon, digdi po mga tugang sa tuya tabi na programa. Ay bakit ito ayun na pangyayari man sa maabaka manasala mampalan so password ko kaya mampalan ito na ito na on natabi so ano yan so tataramon ni Ronald Baldo ang ay ano yun ano tabi ni Nalpig bataramong number Nal ano yun ay hindi kasi na may number di. Ako na, so mga na. Let ko na tayo. Aray na, lugod hindi ko lugod nabubuksan. Naura-arunad. Ipatrapa sa ligis, yun, sa cellphone, tinext ba ako sa cellphone ko? Yung sa iPhone ko kay Shelly, tamay pagpagiba ko. Alat ko na, okay, restore na. Baka ini o restore na nakasurat. Ay, may pigahagad na pin. Di ka tabi na lo, isulat mo tabi sa monitor. Lengi ka magtake naman yan. Lengi ka magtake naman yan, pahit mo naman ngayon yan, hapon. Di ka naman nakikatultuloy naman ngayon yan, amigo. Alright, o sige. Okay na tayo? Bueno, alas 3:34 oras mga tugang sa Pilipinas. Ang satuyang tataramon, sagin-sagin. Yan, di ba? The word for the day is sagin-sagin. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Ang tataramon, Tita Mari Honrado, sagin-sagin. Yan. Ano sabihon ka yan? Mga tugang na sagin-sagin. Ang gusto sabihin tabi ka yan, ano yan? To pretend. Yan, ha? To pretend. Yan. Yung tabing ko sabihin kaan, nagaparasagin-sagin ka ngaya, nagpapara-pretend ka ngaya, naarog ngaya ka ng sitwasyon sa buhay mo. Pretender ka. You are a great pretender. Hello? Sa English, Ano, amigo? banana. Ha? Banana. Natasun tagi. Igpaulog mo naman ako kan salbatala kang banana. Sagin-sagin. Saging ka ngaya. Ano ka ngaya? Batag? Kamag sana. Sagin-sagin ngaya. Batag ka. Mga pretentious. Yung mananggad. Adi, yung mananggad, migo. Pretending. Ano. Ay, yeah, correct. Oo. Ang iba ngaya, grabe ngaya saging-saging. Iyo. Muyaman sana. Yes. Yung baga, adi. Mga style man sana yan. Ayun. Okay. Yes. May nag-ano ba sa iyo ba yun? Yeah. Okay. Okay. Okay, wait. Okay, amigo. Thank you. Sabi ni amigong Toy Rain, camouflaging, balat kayo, nagiging tawong lipod. Iyo ba na balat kayo, tawong lipod. Yan, nagka-camouflage. Sagin-sagin nga, batag. Hello? Hello? Madam! May word pa baga? Ano pa? May word pa baga? So, sagin-saginon. Sagin-saginon! Iyo mananggad, Oo, adi. Ibig sabihin, fake. Fake! Tama! Oo. Ang one word is fake. Dakulo baga kansa mga nakapwestong iba, no? Sagin-saginon. Sagin-saginon nga eh. Sagin-saginon. Fake palan, adi. Oo. Very good, madam. Ang tayo, ang sagit sa alam word mo nga. Dakulong ka yan? Sige, bye-bye. Thank you. Okay, bye-bye po. Alright. Di ba? Sagin-saginon. Pag sagin-saginon, mga tugang ko sabihin ka, peke, you are a fake person. Nagka-camouflage ka. Naggari ka gari ka mga tugang kasag. Dami na tago dyan sa irarom kan dagat na. Nagpaparehong kulor mo duman sa mga awot.
Saro kang kasag. Saro kang kasag na ka mga tugang naglalakaw kang tagilid. Nasabutan? Nasabutan. Alright, now. Kung arog ka ng sitwasyon sa buhay, di kita magiging happy. Kung arog kaan mga tugang sitwasyon sa buhay, never kitang maging happy sa buhay because you are not mga tugang, ano yan, ano nga po ka, so pagpipahiling mo, ang true you are, ang tunay na ika. Tako ni ka nagtatago ka sa buhay mo, padagos ka nagsagin-sagin kan sa diri mo, never kang magiging happy. Tabako kang natural sa mga tao naghampang mo. Hello? Hello, sir. Good afternoon. Katulong ko. Po. Tagalog po yan. Ang saging-saging Bicol. Ano po? Ang saging-saging ko Bicol. Okay, ipal. Ang Tagalog. Ang Tagalog po. Ako kunwari. Pagkukunwari. Oho, okay. Nagkukunwari ka niya. Yan. Napagpanggap. Kaya, Yan, okay. Mapagpanggap. saging ka pala, matan ka man sana. Ano po? Saging ka pa, matan ka man sana. Yan, eksakto boss. Nakuha mo ng God. Salamat, sir. Salamat boss. Salamat. So, anapot dyan, kung ikasagin-saginon ka, di ka magiging mogma sa buhay. O, saro daa, sa qualification kan ibang politiko, maray sa na pagkaipuhan ang boto mo, iyo baga. Sagin-sagin. Unya na mga eleksyon sa barangay. Ay, nako. Kadakol, mga tugang kampara sagin-sagin sa buhay. So, kung di ka sagin-saginon, paano ka man maging mogma na pigtatago mo sa imong identity sa publiko? Tama? Tama? Di ba? Alright. Hello? Pero Ah, ang antonyms kaya, so prangka. prangka. Ayun. Prangka ang tao. Yung mananggadadi. Na minsan, ang iba na nadadit. Yung mananggadmigo. Tama ka man dyan. Mataramin niya. Pag minataramin, lilagar to kaya. Iyo. Tama. Ting pagsagin-sagin. Yes, yes. Kaya pag prangkahon man, gari makasupugo naman paminsan. Yun man nga nito. Kaya ngaya, baliwa ngaya, kinisan mo, tapos sabihin mo bayang magis na mabatao na ako. Simbagon ka migo. Kaya nga na. Barang nga tara mo. Saka maga. Saka. Oh. Yung baga, muda Yan mga prangkang tao na makaugmahon pero at least nagiging parte kang kaugmahan ng tao. kaysa aram ng marao, sasabi yung pamaray. Yes. Oho. Baga, ano, Opo. minsan maray man ang prangka, minsan dapat maging cautious man siya. Oho. Minsan nakaka-hurt baga. Diya. Oho. Pagparang baga, nakaka-hurt ang sarong tao. Yes. Oh. May mga tao kaya migong habo pagtaramang kang katotohanan. Yeah. Habo mag-ako kang katotohanan sa buhay. Makulong pag naaraman ng katotohanan. Exactly. Oho. Okay. Gano'n man sa pagkamoon. Ay. Maluya ako sa araw ka na oron migo. Hindi, pangalit sa kasugpon. Oh, ano? Sige daw, tapusa daw. Hindi, na-assignment mo yan. Assignment pala. Gary, so, one time migo, may huminapot sa kong estudyante. Hinapot ako. Abang ako nag-lecture. Sige, nagapot. Susimbang niya, aram ko. Susimbang migo sapot niya, aram ko. Pero nalingawan ko. Sabi ko saya, anyway, that is your assignment. Report that topic tomorrow. Bakit hindi ka nagapot otro? Okay. Kaya ang word for the day is not to, yung sa maging pretentious ka. Yeah. Correct. Okay. Thank you, Migo. Di ba? Magayon yan. Ako, sa totoo lang, inda sana, pero ako talaga, pag di ko aram, di ko nagpapara-pretend na aram ka sa rong bagay. Pag di ko aram yan. Magpara-urambog ka. Di ba? Pero, ang punto is, pasisiring kita naman sa topic tan, living a happy life comes down. How to live, mga tugang, a happy life. Paano da kita mabuhay na maugma?
Pero sabi, dahil ko na tabi kipigapo na core habits. Core habits for us to be happy. Number 1, taking care of your body. Paminsan kaya ba? Ang lawas ta mga tugang. Si surubrata, iabuso ta, sigarilyo, inom, asin iba, paano man niya? May bulong man. We forget mga tugang to take care of our body. Kaya, paggurang ta, ako nga ni ngayon, garo nga ni, pag ako nga ng pamati, gari, nalingawan ko na asikaso ko ang buhay ko, Pag edad kong 35, nalipar ako, subo ko, nagtatarag. Hanggang ngunyan, di ko na lamang aram kung paano tumubo ini. Nalilingawan ta kung paano ta asikaso ng buhay ta, kasi we are busy doing something for ourselves and for our family. Nalingawan tayo sa buhay ta, kung paano ta, pag na-stress kita, ang gigibo ta, nag-happy-happy, mainom ki alak, kung ano-anong gigiribuhon ta, na medyo sa kalaunan, may impact sa buhay ta. May impact sa buhay ta. Connecting with others. O, ito tabi niya, living a happy life comes down to building a new core habits. 1, taking care of your body. 2, connecting with others. 3, finding personal meaning. Nalilingawan ta mga tugang na magkonekta, makibarkada sa sisayman sa palibot ta. Then mga tawong yan, iyon magkataw sa ibong kaugman paminsan. Lingawan mo ang mga tawong nagkataw sa ibong stress sa buhay. Di ba? Nataman ta makibarkada ganyan sa mga tao na nagtataw stress sa buhay mo. Tama? Oh. Arog tabi kaiyan mga tugang ang buhay nin tawo. Di ba? Number 2, finding personal meaning. Ikang nagdanangugon yan, aram mo ko ng personal na buhay, meaning kang buhay mo. Ako, aday ko manaram ang meaning kang buhay ko. Oy, madam, ano ini? Madam Lani, Lanoso. Ako nga na, madam, di ko manaram ang meaning, ang personal na buhay kang, ang meaning na personal kang buhay ko. Di ko aram. Basta, I just work and work. I just follow the rules and standards of my work. Nagsusunod sa ako kang standard mga tugang kang naturalista kan sa kuyang trabaho. Oh. Arong sa nakan, ano ang personal meaning kang buhay mo? Ikang nagdadago. Sige daw. Anong meaning kang buhay mo? Na-define mo, Dok, on meaning kang buhay mo? Ang buhay ko, gudeng kamugtaki. Deng meaning. Hello? Hello. Madam. Suggestion ko sa Sabado, psychiatrist ang bisita mo. Nata. Ang guest mo, kani may siya ko kung anong purpose kang buhay mo. Iyo mananggad ano? Iyo mananggad ade. Oh, iyo May mananggad. kapawa pag na-guest ki psychiatrist. Iyo mananggad ano? Iyo daw. Oh. Siguro ang kay pang madam, psychiatrist gayo ba ko saan pag-suggest mo? Psychiatrist? Psychiatrist for mental health. Oh. Baka maraman niyang may diferensya pa yung yaga ni. Nakulo na maapod ka sa imo, pati politika. So, mag-guest ka talaga kay psychiatrist, mailing ko na kulo na maapod. Iyo. Okay, na mahanap ako ha. Mahanap ako yo. Okay. Nakulo na maapod sa imong agom, kan mag-agom, Oo. kumaya, nakulon. Iyo mananggad ano? Iya, Ano man. nga napigigibo? Ano nga ini? May diferensya na nga sa payo. At ang makatakot baga, subuan na ang pag-iling mo normal. Buda, madam. So normal ang pagiling mo buka. Ayun nga. Maray lamang sa lalakaw-lakaw baga dyan. Para mong bua. Yeah, correct. Pero may mga bua na talagang akala mo normal, yan ang makatakot. Yeah, correct. Gari bagay yan, so bakla, pero ilingon mo lalaki. Iyo. Iyo baga,
Pero nga ni baga na, May nagpapakatotoo bako. iguan ako naling na nakabarungon. Related sa word mo, saging-saging. Siyagin san. Alright. Oho. Okay. Kaya yan ang kaipuhan mo, psychiatrist na bisa guest. Iguan nga na kung nailing na nakabarungon. Garo nga niya, ano nga niya, tuloy-tuloy, may diferensya rin. Okay. Yan mo gayon na guest. Opo. Oho. Siguro ang guest mo, mga sarong bulan na 4 na Sabado. Then ka na. Okay. Kulang ang sarong Sabado. Kulang po. Oo. Kulang. 4 lamang dyan. Okay. Kaya mag-anap ka na kisa ikayat. Mahanap ako eh. Oo. Okay. Sige po. Thank you. Thank you. Thank you. Bye-bye. Alright. Araw na ka ng buhay. Mga tugang daily health habits. Ano da yan? One is sleep well. Ang pagkaturog data, we need to aim 7 to 9 hours rest every night to keep your mood and energy stable. Gano'n na magod kaya ang 7 hours a day nakaturog, Ronald. Pero 7 hours a day, gano'n pwede pa. Move your body, do any physical activity you enjoy in 20 to 60 minutes a day. Kaya mas maribagan naglalakaw-lakaw ka. Ikaw ka lamang activity na pigdada plus ka. Di ba? Eat good food. Choose whole foods like vegetable, fruits, lean proteins, or etc. Yan. Maghanap na tabi kimaray, mga tugang na pagkaon. Okay? Ano pa? Dako-dakol sana na mga pining gibuhon para kita mga tugang maging maugma sa buhay. Alright, 11 minutes bago magabot ang alas 4 ng hapon. Magbabalik ang Pinkeon. Makalipas lang kan mga patalastas. Handog ng LGU Jovillar Albay. Pinangunahan ni Mayor Jorim Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipia Festival. Ngayon, nasa ika-23 taon na mula August 21 to 29. August 21, Thanksgiving Mass, Opening Program, Motorcade, Opening Concert with Bandang Lapis. August 22, Marathon, Karga Anagom, Inter-Barangay Boxing Competition. August 23, Free Concert featuring Michael Pangilinan and Ice Sigera. August 25, Lechon Cooking and Eating Contest, Kipia Beer Plaza, Basti Artadi with greatest hits of Wolfgang. August 27, Mutia ng Jovillar with Dominic Roque, Kipia Festival 2026. Hatid sa inyo ng LGU Jovillar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Jorim Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipia Festival 2026. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan! Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan! Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Maginet. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit.
Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Hoy, pinkyon mo, baby! Pinkyon! Alright, sige. Mga tugang, balik po kita sa tuya na programa sa Pinky On Mo Baby. Ay, alas 4 na pala. Adi, madali unsa ng oras. Hay na nga sa babasahon tarunan. May babasahon kita.
Uni. Sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama tulad ng sakit na sa atay dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Huwag naman, gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay, proper diet at exercise. At ngayon, meron ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito. May silimarina, may vitamins pa. Vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Kalagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man OTC, ang Liver Aid Pro hindi kailangan ng doctor's prescription, proper diet, o kaya ano pang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro liver, pro treatment, pro health, basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, in the leading drugstores nationwide, Silimarin Plus, multivitamins sa generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, salamat ka sa pagantabay. Sa Lunes naman kita magdarangugan ta. Sabadongon yan. Sabadongon yan mga tugang, mag-relax lamang kita. Tabi, mga tugang, goodbye. Simon Senior Noe, masunod na. Makalipas lang kan mga patalas ta. Tagulan na.